Pinaka-sikreto natin para mabango at juicy. Atin, no? Diba? Ang ganda. Tapos, ano siya? 1 kilo lang yan. Tapos 50 pieces or more than 50 pieces pa nga kasi nabawasan to eh. Unboxing time. Unboxing natin itong order natin sa ano guys. Ayan o. Nag-order ako ng giniling na baboy para sa ating lumpia. Dahil nag-crave na naman tayo ng lumpia. Mukbang natin. 3 kilos. Pork trim. Nag-order din tayo 5 kilos. So, check natin. Ito yung gagawin nating siupaw asado. Kasi ano, 'di ba, nakita na panood yung yung dough ng siupaw natin. Gusto ko kasi sa siupaw na medyo may taba siya para masarap. So, ayan, umorder tayo. Ito yung 80% na trim. So, 80%, kunti lang yung taba niya. Ito yung laman. Ayan. Yan. Pwede din natin yung gawin siyang para sa mga next mukbang natin kasi mag-ano na tayo ngayon. I-improve na natin ang ating channel. Magluluto tayo at the same time kakainin natin siya, di ba? Sa 3 kilo na giniling, ito yung laman niya. Ayan. 2, 4, 6. 6 ang laman niya. Shout out sa mga viewers ko sa Lumpia. Ang dami nyo na. Magkalahating million na yung views natin. Thank you for watching and sharing sa ating video guys. At sa pag-subscribe dahil road to 8,000 subscribers! Yahoo! So, ito yung lumpia wrapper namin dito na bibili namin sa grocery. Ayan. So, tinatanong ko nila kung bakit square. Hindi ko po alam kung meron sa atin sa SM or sa grocery store to. Itong, ayan siya. Product of ano po siya, China. Maganda po siyang kaysa doon sa atin kasi parang yung sa atin kasi bilog tapos manipis, madali siyang mabutas, 'di ba? So kasi maganda 'di ba? Kaya nakita niyo yung natin. Yung pag-wrap natin, siya, 'di ba? Maganda siya tingnan. So lang siya, pangkain ko lang 'to sa mamaya. Kasi i-defrost lang muna natin at napakatigas po talaga. Pwedeng pang pukpuk sa ulo ni Mister pag hindi nagbigay ng pang Valentines bukas. Yan. Happy Valentines po sa inyo. 50 ang laman po nito. 50 pieces. So sa 3 kilos, nagagawa ko nabibili ko 50 to 50. 250 pieces. Na ganito. 250 pieces. So, yun? 5. 5 ganito. 50, 50, 100 niya. 5. Biglang nag-loading, no? Depende po kasi sa inyo yan. Kasi nakikita nyo naman yung pagbabalot ko. Tsaka yung ingredients natin dun sa pangnegosyo natin. Generous po yung pagkalagay natin. Hindi yung pagkagat ng customer ay puro lang wrapper. Hindi po tayo pwede ganon kasi hindi na po babalikan ng customer yan kahit masarap po yan. Dapat po kasi yung nabibili nila worth it. At pagka frozen po kasi or yung hilaw, hindi pa siya luto, $6. Tapos pagluto, $7. Kaya lang, may pusong mamon po tayo kasi pawi lang din naman. Malaki rin naman ang tubo mo dito kasi magkano lang naman tong babayaran mo sa isang box na to na 3 kilos.
Tapos ang wrapper medyo may kamahalan din do, pero dapat kasi sa negosyo, mga 3/4 ang tubo mo, pero maganda pa nga Kaya dapat generous po tayo para balik-balikan ba ng customer. Hindi yung pagkagat mo parang ganito lang ang kalaki yung laman Tapos yung wrapper mo parang bloated. Hangin ang loob. So wala po yung ganun. Hindi po tayo dapat ganyan sa pagninegosyo, dapat ating isipin yung customer natin ay masisiyahan kasi yung pera hindi pinupulot, dapat sila ay mabusog. Ayan. So, see you guys! pinaka-sikreto natin para mabango at juicy ang ating spring rolls. Ang tablespoon lang yan, guys. Hugas ng kamay. Ayan, kita lahat. Halo lang natin itong ginawa natin kanina. Para healthy, mas marami ang gulay ko, di ba? Kita nyo yan. Dapat balance. Dami. Nagreklamo takot sa vegetables, dami daw gulay. Pero kung takot naman kayo sa gulay, bawasan yung gulay nyo. Mag-wrapping na tayo, guys.
wrap nyo kasi titigas yan. O kaya takpan nyo na ng damp cloth. Tapos, pagka paninda guys, tulad ng sabi ko sa kahapon na video, di ba yung nag-unboxing tayo? Huwag nyo tipirin yung customer, no? Dapat may laman pagkagat nila. So, ayan, ganyan. Isang kutsara. Tapos, triangle, ganyan lang. Shout out sa mga marunong dyan mag-wrap. Tapos, sausaw para dumikit. Yan yung sa paninda. Ganyan kalaki, oh. Kitang-kita may laman, di ba? So, ngayon, dahil kakainin lang naman namin to, mumukbang lang namin to, ang gagawin ko ay liliitan ko, ha? Para hindi umay. Mga half. So, teaspoon lang siya. Yan lang yung wrapper natin. Medyo malaki. Okay lang yan kasi masarap naman yung wrapper na yan pag napakrunchy natin. Tapos sausaw na tawag dyan? Chili, hot chili sauce. Yan. Diba? Diba? Beautiful pa rin siya, oh. Pero mas malaki itong paninda kaysa dito sa pangkain. Mataba to, tapos mahaba. So, see you later guys. Tapusin lang natin itong ating pagbabalot. So, ito na yung 50 pieces na lumpia natin, no? Diba? Ang ganda. Tapos, siya. 1 kilo lang yan. Tapos 50 pieces or more than 50 pieces pa nga kasi nabawasan to eh. May humingi dito para gawing siomai. So, yan. Ganyan siya kalalaki. Pwede na siya sa paninda eh. Oh. Diba? May laman naman siya. There we go. She just sits right there. It doesn't see his charms. Right then. Okay. So we can eat. Valentines mukbang, guys. Yeah. Oh, Daddy, you didn't open this. A little bit, yeah. Aray ko. We can eat, Mommy.